Yo, pag-usapan naman natin kung bakit hindi tulad nung Game 1 at Game 2 na sobrang close fight, naging one-sided yung Game 3 ng Blacklist versus Euphoria. Para sa akin, draft yung isa sa mga dahilan kung bakit tila hindi na nakalaban yung Euphoria nung Game 3. Same ban lang ulit nung Game 1 at sa lahat na magiging laban ng Blacklist mula semifinals, ibaban nila lagi yung Fanny at Ling dahil natural counter yung mobility ng mga to sa Ubi strat ng Blacklist. Tapos dahil blue side yung Blacklist ngayon, safer naman yung ibaban nila. Same sa lahat ng blue side match nila given na sobrang halimaw talaga ni Xavier ngayon. Kitang-kita nyo naman dun sa Game 2 analysis natin, di ba? Yung Euphoria naman, same ban lang din nung Game 1 kasi yun yung draft na nagpanalo sa kanila. Kaya magre-respect ban sila sa Matilda at Estes ni Oh My Venus, tapos respect ban din sa Akay ni Wise. At same lang din nung Game 1, hindi papalagpasin ng Blacklist yung open na Valentina kaya if-first pick nila yan. Samantalang yung Euphoria naman, aagawin nila yung Esme kasi kitang-kita naman dun sa Game 2 analysis natin kung gaano kalupit yung performance ng Esme ni Edward. At syempre, hindi rin nila papalampasin yung nagpanalo sa kanila nung Game 1 na talaga namang priority pick na din ngayon, yung Julian. Samantalang yung Blacklist naman, dahil si Haji na yung magfa-Valentina, isisecure na kagad nila yung position 5 hero ni Oh My Venus, which is yung Lolita. Kung i-delay pa kasi nila to, mauulit na naman yung nangyari sa draft nung Game 1 na naban yung Lolita pagdating ng second phase. At ilalabas na din nila yung prepared nilang pang-counter sa Esme, which is yung Tamus. Sasagot naman ng Bea yung Euphoria na para sa akin napaka-perfect ng timing. Bukod kasi sa deny pick to kay Oheb dahil pinakita na ng Blacklist yung XP at rumor nila, hindi na sila pwedeng magmasya. At dahil nag-first pick sila ng Valentina, hindi na rin sila pwedeng mag-Eve, kaya perfect timing talaga to para mag-Bea na yung Euphoria. Ang naging problema lang talaga para sa akin ng draft na to ay yung mga susunod na pick at ban ng Euphoria. Kasi hindi katulad nung Game 1 na pagdating ng second phase ban, tinuloy-tuloy nila yung pag-choke sa hero pool ni Wise. Ngayon, naisipan nila na i-choke naman yung hero pool ni Oheb. Kaya binan nila yung 1-1 at saka yung Claude. Siguro kasi iniisip ng Euphoria na para hindi na mahirapan sa laning phase si Bea. Kaso dahil dito, malilibre naman yung back siya ni Wise at makukompleto yung lineup na gumulpi ng sobra sa Fanny ng AP Esports. Yung Valentina, Lolita at saka yung Baksha. Pero mamaya ko na ipapaliwanag kung bakit magiging game changing to. At dahil may Valentina yung Blacklist, nag-aalangan sigurong pumik ng Eve yung Euphoria. Kasi baka makopya yung ultimate nito. Kaya nagsisilyo na lang sila na medyo hindi ko ganun kagusto. Ipapaliwanag ko din niya mamaya kung bakit. Ilatag na lang muna natin yung draft para hindi nakakalito. Habang yung Blacklist naman, hindi nila papalagpasin yung pagkakataon na to na makuha yung sobrang comfort na hero ni Wise, which is yung Baksha. Tapos kahit na may Clint, Brody at Iritel pa, mas pipiliin nilang mag Bruno. Feeling ko may something kay Bruno ngayon kasi nakita din natin yung gantong pick sa RSG ng MSC. Though hindi ko pa alam kung ano yung mga conditions ngayon para maging magandang pick si Bruno. Tapos sasagot naman ng Masha last pick yung Euphoria na talaga namang naging winning condition nila nung Game 1 at saka nung Game 2. Pero tingin ko hindi to gagana sa draft na to. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Punta na tayo dun sa tanong, bakit hindi ko gusto yung second phase ban at pick ng Euphoria? Una, dahil sa marksman ban nila nung second phase na open yung comfort pick ni Wise na Baksha. Bakit big deal to?
Kasi ito yung kukumpleto sa napaka-aggressive sa early game na trio ng Blacklist, which is yung Lolita, Valentina, tsaka yung Baxia. Literal na ginulpi nito yung funny ng AP Esports. Kaya kasi lumalamang sa early game yung Euphoria kasi na-force nila si Wise sa mga hirong hindi ganong kalakas sa early game. Tulad ni Aldous na kailangan pa magpa-stack o kaya yung Julian na tinatang build naman ni Wise. Isa din to sa mga nagiging dahilan kung bakit nagiging effective yung Masha pick ng Euphoria. Kasi hindi kalakasan sa early game yung mga hero ni Wise kaya nagugulo siya nung Masha. Pero ngayon na back siya na si Wise, parang hindi naman to kayang bigyan ng pressure ni Masha. Lalong-lalo na sa pagja-jungle kasi una, ang kunat ni Baxia, tatayuan niya lang yung Masha pag sinugod siya nito sa jungle. Pangalawa naman, sobrang tulin ng jungle clear time ni Baxia at sama mo pa na kayang-kaya niya mag-travel sa buong mapa dahil sa skilluan niya. Kaya kung susubukan man magnakaw ng jungle monster ng Euphoria, kayang-kayang habulin to ni Baxia. At bukod pa dyan, hindi katulad ng Jungle Julian ni Wise at Carl TC na naka-jungle emblem, yung Jungle Julian ng Euphoria naka-mystery shop. Kaya kung jungle clear time lang yung pag-uusapan, talaga namang mahuhuli sa pagja-jungle si Julian compare sa Baxia na naka-jungle emblem. At dahil dyan, prone na prone siya ngayon sa invade. Kaya magiging sakit sa ulo niya talaga yung sobrang aggressive na Lolita at Valentina ng Blacklist. Tapos binigay pa nila yung Baxia na ilang segundo lang makaka-backup na kagad sa dalawang yan. Diba, nawala na ng bearing yung Roamer Masha, kayang-kaya pang pahirapan ng Blacklist yung Julian sa early game. Tapos, kumuha pa yung Euphoria ng Mage na sobrang baba din ng presence sa early game, which is yung Sicilian. Kaya kung mag-i-invade man yung Blacklist sa early game, parang wala din to masyadong matutulong. Medyo bad draft siya para sa akin to be honest, pero hindi rin natin masisisi yung Euphoria. Huwag natin kalimutan na amateur team pa lang sila pero muntik na kagad nilang ilaglag yung Blacklist kaya naghalo na din siguro yung pressure at saka yung frustration nung game 2. At dito na rin papasok yung veteran advantage ng Blacklist kasi kahit match point na to, makikita natin na kalmadong-kalmado pa rin yung Blacklist at on point pa rin yung draft nila. Kaya yun na lang muna sa ngayon. Next video natin yung match analysis ng laban na to tapos lipat na tayo sa Blacklist versus Maharlika. Salamat sa panonood. Kita ata dito ni Binogo. Papalagad nga ba nila? Pwede lang bigyan. Masasandwich ata si Wise dito. Wala siyang kasama na isa. Pero hahabol lang kung seal play dito yung kabila. Blacklist International. Babawi nga ba? Mapapatumba si Ryujin ka. Tapos si Shizo mapapatakbo na rin. Ito ang ganti ng api. Sabi ng Blacklist. Hindi nyo pwedeng bigyan si Wise ng walang kapalit. And there's a kill for kill.